So, ayan mga meme. Hi mga meme. Mag-unboxing tayo ng Mighty products para sa mga meme kong may hilig laba-laba dyan. Ayan, ang laki na itong box na to. Kasya dito, mga 4 na galon. Pero actually, ang binili ko, 3 galon lang. Kasi 3 products lang yung binili ko. Yung Fabcoin, yung liquid detergent, tsaka dishwashing liquid. Yan lang ang mga binili ko. And 137 pesos lang yan sa Lazada. Doon kayo bibili sa legit store, official store ng Mighty. Hindi po ito paid ads. Mighty, bakenemen. Para sa mga meme namin. Actually, ang binili ko puro, kung hindi clear, white. Kasi may natry akong ibang brand na parang pag naglatak siya, pag ginamit mo, nagmamansa siya pag may color sa damit. Pero ito na-try ko na to. Okay to. Tsaka ang bango-bango niya. Ayan, yung dishwashing liquid. Ito yung detergent, liquid detergent. Yan, clear. Clear yan. Tapos yung Fabcon, yung last. Yan. Bubuksan natin yan mga meme para makita nyo na safe and goods na bilhin yan mga meme. Nakasil yan. Naka-box, naka-bubble wrap, and ayan, sealed. Pukpuk pa more. O, ayan. Lahat yan, bubuksan natin. Tapos ito, ayan o. Struggle is real tayo dyan. Kasi hawak natin yung camera habang nagbubukas tayo. Ganyan talaga. Multitasking. O, ayan. Goods na yan. Try na mga